tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin ito po minamahal mga ngaral, Brother Marlon de Vera. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder. Beloved elder sa pagpaliwanag sa karagahan ng pagbigay. Tayo po'y manalangin mga minamahal. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mga palasa sa pangalan mo malapaynoon. Sa unad na langin na aming malapastor, Weldis Radalmed. Maraming salamat malapaynoon sa iyong kabutihan. Muli sa mag-isang linggo malapaynoon kami yung pinangingatan, pinaghimalaan, malapaynoon, patuloy mong ginagabayan. Salamat sapagkat itong muli kami nagkatipon-tipon upang pasalamatan ka, luwalatiin, dakilangin. At sa oras ng malapaynoon sa pag-ano salita, patawarin mo kami, hugasan, linisin ang baldumagos sa krus sa Kalbaryo, lalo yung bang likod malapaynoon. Sa ganay sa wala po kung mag-gaw malapaynoon upang ipaunawa yung salita. Subalit, sumaamin ka malapaynoon. Maging pagpapala ang mga salitang ito ay pag-aralan malapaynoon, matugunan ang aming pangailangan malapaynoon. Pagtibayin mo sa pamagitan ng salita ang aming panampalataya, pag-ibig pag-asa yung malapaynoon. Sa oras na ito, tinatalian namin, sinasaway anumang gawa ng kaaway. Demonyo na walang pagsalita, walang pananampalataya kasaw. Di ba nanto kasaw? In the name of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palapakan natin ang ating malapanginoon. Alahat magsabi ng praise the Lord. Alahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinapataas sa pupuri, pagluluwalhati, pagsamba at pagparangal sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na siya po maminamahal ang talagang dahilan kung bakit tayo po maminamahal ay bumabalik Miyerkules, Bernes at Linggo maminamahal. Ang Diyos natin, kapuri-puri, napakabuti maminamahal. Amen? Mapapalang umaga sa ating beloved evangelist, Pastor Weldis Radalmed, the end-time prophet of loving God maminamahal. At lagi po natin inaalala mga turo ng isang aral natin pong minamahal ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa pong mga beloved children, sa ating minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa iyong pong minamahal, dati yan may isang upalang umaga po sa ating lahat, at sa ating mga bisita, kung mayroon man, sa ating mga Facebook viewers and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At ating pong kunin mga minamahal, ating pong Biblia, mga minamahal, salita mga Panginoon, at ang ating kwaderno mga minamahal, at ang ating panulat upang itala ang salita ng ating mahal na Panginoon. Ating pong basahin, ating pong pambungad na talata dito po sa aklat ni Marcos, kabanatay 9, ang talatay 23. Amen. Kindly ating pong basahin. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Mark chapter 9 verse 23. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ni Marcos, kapitulo 9, versikulo 23. Ganito po sinasabi. At sinabi sa kanya ni Jesus, kung kaya mo, ang lahat ng mga bagay ay may pangyayari sa kanya na nananampalataya. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ay sa pagbukan nating talata mga minamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, kung kaya mo ang lahat ng bagay ay mapangyayari o mangyayari sa kanya na ating pinagkakatiwalaan. Mga minamahal, walang iba kundi kapag ang Kristiyano mga minamahal ay sumasampalataya sa ating Diyos sa buhay, sa ating malapaynoon, sa magagawa ng malapaynoon, ang Kristiyano mga minamahal hindi kailanman mga minamahal mag-iisip na siya ay tatalikod sa paglingkod sa malapaynoon, ni manghihina man mga minamahal, o magkakaroon man mga minamahal ng doubt, ng pag-alinlangan mga minamahal sa kanyang buhay. Bagkus mga minamahal, hindi siya kailanman matatakot, mga minamahal, dahil alam niya mga minamahal na ang kanyang sinasampalatayanan ay buhay at makapangyarihan. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At gayon tayo mga minamahal sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, tayo ay tinuruan ng ating buting minamahal ginagalang na Evangelist Pastor Weldis Radalmed at Assistant Pastor Lina C. Almeda, mga minamahal, na pananampalataya mga minamahal, na masasabi natin pananampalataya talaga na sa ating buhay, makikita natin ang kapangyarihan at pagkilos ng Malapanginoon. Amen? Nung linggo mga minamahal, napag-aralan natin tungkol sa provision ng Malapanginoon. Sinong Kristiyano mga minamahal na mag-iisip pa mga minamahal ang manghinawa sa paglingkod sa Malapanginoon,
grabing provisions ng mga Panginoon, ang proteksyon, pag-iingat ng mga Panginoon, pagpapagaling sa ating karamdaman, pagbabago ng ating mga magugulat, masamang buhay, inayos ng mga Panginoon. Amen. Dati tayo minamahal na talagang sakit ng lipunan. Subalit tayo minamahal nilingap ng mga Panginoon dahil sa kanyang grabing provision sa atin. Nung Miyerkules minamahal, nalaman natin, upang manatili yan minamahal, ay dapat ilagak natin yung ating puso, yung ating isip. Wala tayong ibang buong puso, buong kalwa, buong lakas na mamahalin, kundi ang mga Panginoon. Amen? Dahil ang sabi ng ating minamahal ginagalang na evangelist, Pastor Estrada Almeda, kapag mahal mo ang mga Panginoon, mahal mo din ang iyong sarili, natututunan mong mahalin ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Dahil ang salita ng mga Panginoon, kapag mahal mo ang mga Panginoon, gagawin mo ang paglingkod sa mga Panginoon. Kalimutan mo yung sarili. Unahin mo lang ang kalooban ng mga Panginoon. Dumalo ka, Miyerkules, Biyernes, Linggo. Amen? Hindi ka mag-alinlangan, ibahagi ang kabutihan ng mga Panginoon dahil iniibig mo mga Panginoon. Pero hindi mo namamalayan na sa habang ginagawa mo ang mga bagay na dahil ipinapakita mo pag-ibig mo sa Panginoon, hindi mo napapansin yung iyong sarili na ilalayo mo sa kapahamakan dahil mahal mo mga Panginoon, pinag-ingatan ka ng mga Panginoon. Nagagawa mong pakakitaan ng tunay na pag-ibig ang iyong kapwa dahil unang-una, mahal mo ang mga Panginoon. At dumarating na lang ng kusa ang provisions ng mga Panginoon proteksyon. Ngunit sa araw at umagang ito, bakit tila sa likod ng ganyang nangyayari ang kabutihan ng mga Panginoon, ang provision ng mga Panginoon? Bakit dumarating pa rin sa time mga minamahal na ang Kristiyano, pumapasok pa rin sa kanyang isip ang pag-aalinlangan? Minsan naisip pa rin na siguro okay lang na ngayon ay hindi mo na ako makadalo. Maunawaan din ako siguro ng mga Panginoon dahil kinakailangan kong unahin ang bagay na ito. Ibig sabihin, mga minamahal, nagkakaroon ng pagbabago sa ating pananampalataya. Pamagatan muna natin, mga minamahal, ating aralin, mga minamahal, sa umagang ito, mga minamahal, ang pamagat po, mga minamahal, ay the active faith. Faith must be active, mga minamahal. Amen. Palapakan po muna natin ating mga Panginoon. Lahat ng may pananampalataya, mga minamahal, magsabi ng praise the Lord. Lahat ng may pananampalataya sa mga Panginoon, naniniwala na buhay ang Diyos. Amen. Totoong may nag-iisang Diyos nagmamahal sa atin. Lahat ng naniniwala, mga minamahal, na ang ating buting minamahal ginagalang na evangelist ay talagang nilangisan na tao ng Diyos, mga minamahal. Lahat ng naniniwala na ang gawain ng Jesus Miracle Crusade ay nagtuturo ng buong katotohanan, pumalakpak sa ating mga Panginoon. Praise the Lord! And that's faith, mga minamahal. Subalit, hindi lang normal na faith ang ating pag-usapan sa umang ito, kundi may idinagdag na word na active. Sa katunayan, lahat tayo, mga minamahal, meron tayong mga kanya-kanyang paniniwala at pinaniniwalaan. At madalas yan nauuwi sa faith, sa iyong pananalig. Dahil pag tumagal, yan ang iyong pagsasaligan. Kung ano ang sinabi ng doktor, pwedeng mapunta sa kanya ang iyong faith, base sa kanyang karunungan. Magtitiwala ka sa kanya. Kapag ikaw may karamdaman, kung ano ang sabi ng doktor, ano ang ireseta, may faith ka eh. Dahil alam mo na, may pinag-aralan niya yun. Eksperto niya yun, mga minamahal. O talagang doon ay nagpakadalubhasa siya, kaya mayroon niyang faith. Sa Diyos, mga minamahal, ay gayon din. Kapag ang tao hindi magtitiwala sa kanyang sariling karunungan, kalakasan, ang faith mo nasa mga Panginoon. Amen? Subalit sa umagang ito, mga minamahal, hindi lamang dapat basta faith, kundi dapat makamtan natin yung pagkakaroon ng aktibong pananampalataya. Hindi sapat na sabihin mo, ay, naniniwala ako sa Jesus Miracle Crusade, buhay ang Diyos nila dyan. Naniniwala ako na ang aming mga pastor ay tunay na nilangasan na tao ng Diyos na nagtuturo ng katotohanan. Naniniwala ako na ang mga nangasiwa sa amin ay talagang pinangasiwaan kami na para sa aming kaligtasan. Naniniwala ako sa aking mga kapatiran sa dako ng San Carlos na kami tinutulungan upang makapanatili sa magsama-sama maglingkod sa mga Panginoon.
At yan ay paniniwala. At yan ay maaaring pagbatayan, pagsaligan. Subalit, dumarating ang punto mo minamahal o lalo na kapag may mga pagsubok, kahirapan, tila baga mo minamahal, nawawala yung aktibong pananampalataya, nananatili lang ang paniniwala. Naniniwala na lang, subalit wala nang pagkaroon ng aktibong mga minamahal. Kung sa oras na ito mga minamahal, tayo ay may pangailangan, lahat muna may pangailangan sa mga Panginoon, sumigaw ng Praise the Lord! Lahat tayo mga minamahal may pangailangan. Habang nabubuhay tayo, hindi matapos-tapos na pangailangan. Sa totoo lang. Habang nabubuhay ang tao, kalakip niyan ang bawat araw na pangailangan. Kung sa oras na to, pumapasok sa ating isip ang pagtataka. Bakit? Ako'y naniniwala na ang Diyos ng Jesus, meron ko siya nagpapagaling. Nagpatotoo nga yung aming beloved sister. Sabi, pinagaling ako sa aking cancer. Subalit, bakit hanggang ngayon yung aking karamdaman, mas malala pa yung karamdaman niya. Ako, trangkaso lang ako, 5 araw na, hindi pa rin ako gumagaling. Bakit kaya hindi ako gumagaling? Pumapasok na ang doubt. Nagtataka tayo mga minamahal, naniniwala tayo mga minamahal na ang Diyos mga minamahal mapaghimala. Subalit, bakit dumadating ang point mga minamahal na kapag wala tayong makitang himala at kababalaghan o mga hindi normal na pangyayari mga minamahal sa ating buhay, ay tila ba parang nababago yung ating paglilingkod sa Panginoon. Minsan, madalas mga minamahal ang objective lang natin sa pagpunta sa gawain ng Panginoon ay para makita ang mga ganitong himala. At kung wala tayong makita, maapektuhan ang ating pananampalataya. Bakit kaya ang dami-dami nating problema, tila walang Diyos na parang tumutulong sa atin? Kung sa oras na ito mga minamahal, ganyan ang ating naranasan, may mga taong nagbabalak ng paggawa ng masama sa atin at talagang tila hirap na tayo dahil nagigipit tayo sa kanilang ginagawa. Kung dumarating yung time na inisip natin, parang naniniwala naman ako na ang Diyos namin, lagi kong naririnig. At sabi nga ng Biblia, kung sino ang laban sa iyo, ay kalaban din ng Diyos. At walang matatalo sa iyo kung ang Diyos ay kasama. Subalit, parang kaya na akong talunin ng mga taong ito sa aking paligid. Kung sa palagay natin mga minamahal ay tila may tayo umaatras, nanghihina, o napapaisip mga minamahal na hindi na magpatuloy dahil minsan mga minamahal naisip natin na praktikalan na. Kapag kailangan natin ng pera, bakit kailangan mo pang dumalo? O magtrabaho na lang, hindi nagkakaroon ng pera. Pag dumalo ka, babasay ka pa, mawalan ka ng pera. Kaya dumarating ang point na iniisip ng Kristiyano, practicality, mga minamahal, ay huwag mo na maglingkod. Unahin muna, i-priority kung itong parang inisip natin na pagpapala, kahit maapekto ng gawin malapino. Pero hindi natin napapansin, naapektuhan, nagbabago ang ating pananampalataya. Kung lahat ng ito ay nararanasan natin, bagamat sinasabi pa rin nating may pananampalataya pa rin ako, naniniwala pa rin ako, subalit ganun pa rin ang ating reaksyon, baka ibang faith ang ating tinutukoy. Baka hindi active faith ang meron tayo. Hindi mo na magawang pumalakpak. Bagamat sa likod ng mga pagsubok sa iyong buhay, kahirapan, hindi mo magawang pumalakpak. Hindi mo na appreciate kabutihan mo Panginoon, nakakapatuloy ka pa rin. Pero yun nga lang, ang inisip mo kasi, gusto mo ma-erase na agad ang problema. Kaya nagbabago ang iyong pananampalataya. Hindi ka makapagpalakpak ng gusto. Minsan nagdadoubt na tayo sa panalangin, pag-istayin, pag-upuri, pag-ayuno. Di na parang wala namang nangyayari. Kung ginagawa ko yan, nag-over naman ako. Pero bakit nagkakaroon ako ng karamdaman? Parang totoo atin sinabi ng mga gamot, huwag kang magpupuyat kapag may edad ka na, o lalo kapag may sakit ka sa baga, magkaroon ka ng problema, ubuhin ka lalo.
Kapag nararanasan natin yan, subalit sinasabi pa rin natin meron tayong pananampalataya. Iba, pananampalataya ang ating sinasabi. Kindly basahin natin mga minamahal dito sa Santiago, ang kabanata 2, ang talata 17 hanggang 18. Baka itong uri ng pananampalataya mga minamahal ang ating tinutukoy. Amen. Amen. Kindly. Amen po, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Santiago, kabanata 2, talata 17 hanggang 18, ito po ang nakasulat. Gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay sa kanyang sarili. Oo, sasabihin ng isang tao, ikaw ay mayroong pananampalataya at ako'y mayroong mga gawa. Pakita mo sa akin ang iyong pananampalatayang walay sa mga gawa at ako'y sa pamamagitan ng aking mga gawa ay pakita ko sa iyo ang aking mga gawa sa aking po, personal, sa iyong aking pananampalataya. Amen po, personal. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin ang ating Panginoon. Sabi rito mga minamahal sa Santiago 2:17 hanggang 18. Gayon din naman ang pananampalataya na walang magawa ay patay sa kanyang sarili. Baka mga minamahal, we are talking about I still have my faith, pero baka ibang faith, not the active faith, but the passive faith. Baka mga minamahal, yung tinutukoy nating pananampalataya, dahil sinasabi natin naniniwala pa rin tayo at umaasa na ang Diyos ay magagawa, pero ang doubt ay nandun na. At hindi na natin magawang pumalakpak. Bilang na lang yung attendance natin sa pagdalo, maging yung pag-short na may kabanalan, napakainit eh. Siguro, okay lang naman, ngayon lang, mag-short ako. Kapag nagagawa natin yan mga minamahal, pero alam mo sa iyong sarili, hindi yan kalooban ng Pinoon, nanampalataya ka. Pero hindi mo nagagawa, ang dapat, baka yan ay passive faith, mga minamahal, hindi active faith. Naniniwala ka lang pero hindi mo maipakita sa gawa. Kaya mga minamahal, ang aktibong pananampalataya, mga minamahal, ay dapat mga minamahal, ito po mga minamahal, sa buhay ng Kristiyano, nakikita sa kanyang gawa, ang kanyang inaasahan, sapagkat ang pananampalataya mga minamahal ay mga bagay na pinaniniwalaan na hindi natin nakikita, subalit inaasahan nating darating. At kapag may pananampalataya tayo, mga minamahal, hindi lang dapat tayo mauupo. Hindi dapat tayo tulad ni Juan Tamad, mga minamahal, na siya'y gutom na, subalit hinihintay niya, mga minamahal, na kusang mahulog yung bunga ng bayabas, mga minamahal, sakto sa kanyang bibig. Ayaw niyang mga minamahal na iakbang ang kanyang mapa, umakyat doon sa puno ng bayabas upang kunin ang bunga, makakain siya. Ang iniisip niya, siya'y naniniwala na hindi siya mamatay sa gutom, makakain siya. Subalit wala siyang ginagawa, hinihintay niya lang. Kaya passive faith ang meron siya. Sa may aktibong pananampalataya ang mga Kristiyano, kapag naramdaman nila na tinatamad dumalo, naalala nila yung sabi ng malapastor, pag tinatamad kang dumalo, kapatid, lalo kang dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Kapag tinatamad kang magpuri, naghihina ka, lalo kang magpuri sa mahal na Panginoon. Kapag ginawa mo yan, ang meron ka, aktibong pananampalataya. Hindi ka tumitingin sa mga bagay na mahirap para sa iyo, o hindi ka bumabasa sa iyong nararamdaman na ikaw ay nahirapan o tila baga parang walang tutulong sa iyo. Kundi, inilipat mo mula sa dati mong pagtitiwala sa iyong sarili, ngayon nagtitiwala ka sa Diyos na ang Diyos maraming kaparaanan para tulungan ka at pagpalain ng mahal na Panginoon. Magulat ka na lang habang ikaw ay patungo sa gawain ng mahal na Panginoon. Pagdating mo rito, mamaya, pag napatuto ka, sabi mo, salamat sa mahal na Panginoon! Sa bahay namin, talagang nanghihina ako pero nandyan pa lang ako sa right of way, nagkaroon na ako ng kalakasan, nawala yung aking naramdaw panghihina. Pagdating ko dito, may kalakasan ako. Bakit? Nakita ng mahal na Panginoon yung aktibong pananampalataya na meron ka. Ikaw ay nagigipit sa kaliwat kanan na pagsubok.
Subalit, ikaw ay hindi nang hihinawa na dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Magpapatuloy ka pa rin na sabi nga, mga minamahal, yung iba nga mga minamahal, dahil nga sa may kalayuan, meron silang mga mahalagang bagay na pupuntahan. Pero dahil sa kanilang atibong pananampalataya, hindi nila hinayaan. Hindi sila maka-attend sa gawain ng mahal na Panginoon. Anong ginagawa ng ibang mga minamahal? Kung saan yung pinuntahan nila na may gawain, doon sila, nagpapaalam sila, makadalo muna doon, pasamantala, dahil nga malayo sila, dumadalo sila. Yung iba, kapag wala silang madaluan doon sa kanilang pinuntahan, nag-o-online sila, nakikiisa sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Meron silang aktibo, buhay na pananampalataya sa mahal na Panginoon. Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang passive faith, mga minamahal, ito yung kadalasan mga minamahal na nagagawa ng Kristiyano. Sabi nga ng 18, mga minamahal, sabihin ng isang tao, ikaw ay mayroong pananampalataya at ako'y mayroong mga gawa. Ipakita mo sa akin ang iyong pananampalatayang hiwalay sa mga gawa at ako sa pamamagitan ng aking mga gawa ay ipakita sa iyo ang aking pananampalataya. Mga minamahal, may mga kapatiran tayo. Kung papansin ninyo silang mga minamahal, bihira lamang silang magsalita, bihira natin silang makausap, bihira silang magbitaw ng mga anumang mga salita, mga minamahal. Subalit, pag nakikita mo sa kanilang gawa, nagugulat ka, mabibless ka, itong kapatid na ito, kahit walang ulam, hindi uma-absent sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Palagpak pa rin ang palagpak, nandun sa likod, kahit napakatindi ng init ng panahon, parang wala siyang pakialam kung tagatak ang kanyang pawis, nagpupuri siya sa mahal na Panginoon. Bakit? May aktibong pananampalataya. Ang sabi niya, kung meron kang pananampalataya, na napakahalaga ng pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, at lagi mong sinasabi, dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, mahalaga ang pagkatipon. Pero wala ka naman doon. Ang sabi ng ating mahal kapatid nito, ako, hindi na ako magsasalita. Gagawin ko na lang, ipakikita ko sa gawa ang aking pananampalataya na mahalaga ang pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? At yan ang aktibong pananampalataya. Mga minamahal, ano ang saysay mga minamahal na i-encourage mga minamahal ang ating kapatid, mga minamahal, mahalaga ang pagbibigay. Subalit mga minamahal sa oras ng pagbibigay, yung ating namang reaksyon mga minamahal, parang nag-aalinlangan tayong ibigay ang para sa mahal na Panginoon. Amen? Grabe mga minamahal, tayo ay naniwala na ito ay ayon sa Biblia, bahagi ito ng mahal na Panginoon para sa Kanya. Sinasampalatayanan natin, subalit pagdating na mga minamahal sa mismong pagbabahagi, hindi natin magawang maiunat ang ating kamay at mahihulog mga minamahal sa offering cloth, mga minamahal ating kasambahagi ng dog. Nagkakaroon pa rin tayo mga minamahal ng pag-alinlangan, mga minamahal. Hindi natin napapansin mga minamahal, tayo na ng palataya pero passive yung ating pananampalataya, hindi aktibong pananampalataya sa mga Panginoon. Kaya walang mga minamahal nangyayari at nauuwi lang sa lagi nating sinasabi, bakit kahit anong ginagawa kong pagkakaloob ay hindi pa rin ako pinagpapala ng mahal na Panginoon. Nagbibigay naman ako ng aking isang bahagi ng ito, bakit hindi ako pinagpapala ng mahal na Panginoon? Tingnan niyo mga minamahal, yung tagpo mga minamahal, na yung babaeng baong mga minamahal na inihulog niya mga minamahal doon sa kaban ng yaman ng mahal na Panginoon, yung mismong pera niya mga minamahal, na let's say mga minamahal, kung sa ating kapanahonan, let's say sabihin natin 5 piso, 10 piso, mga ganyan, mga minamahal, inulog niya yun. Ayun na lang natitira niya pera. Samantala, dumaan naman yung mga Perseo, Eskriba, mga minamahal, naghulog sila ng mga papel. Libo-libo, mga minamahal. Inuhulog nila mga minamahal, nakasobre pa nga eh. Inuhulog nila doon sa kabanyaman ng mga Pinoy. Subalit, ano ang sabi ng mahal Panginoon? Sa dalawang nagkaloob, sino sa kanila ang tunay na nagmamahal sa Panginoon, nagbigay at nagtapat? Walang ibang pinaliwan ng mahal Panginoon, kundi yung babaeng balo, mga minamahal, na ipinagkalob niya ang lahat-lahat ng meron siya, ang pabili na lamang ng kanyang ulam, ng kanyang daramtin, mga minamahal. Hindi niya inisip yun, na mawawalan siya.
Bakit? May aktibo siyang pananampalataya. Punong-puno siya ng pananampalataya sa mga Panginoon. Diyos ang gagawa ng paraan para siya ay pagpalain. Inihulog niya. Samantalang yung Pariseo, Skriba, ang kanilang ginawa, inihulog yung sobra at labis lamang sa kanilang mga minamahal. Kaya mga minamahal, sa mga simpleng ganyan parang mga minamahal, hindi natin napapansin na apektuhan yung ating paglilingkod sa mga Panginoon. Kung sakaling sa oras na ito, mga minamahal, may ganun tayong katanungan sa ating isip, ba't tila ba para mga Panginoon, hindi pa rin dumarating yung kasagutan sa aking panalangin? Naglilingkod naman akong mga Panginoon. Pag ganito na mga minamahal, ang ating ugali, mga minamahal, ay may problema, mga minamahal, sa ating pananampalataya sa ating mga Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nung panahon, mga minamahal, na ang mga pastor, mga minamahal, ay bumaba, mga minamahal, sa hulusulo, mga minamahal. Maraming bumatiko sa ating mga pastor na mga pastor din sa ibang denomination. Ang sabi nila, bakit yung inyong pastor, si Evangelist Will de Almeida, ay bakit kailangan pa pumunta doon sa hulusulo para ipanalangin yung 21 Sipatan Hostages na palayaan ng mga Abu Sayyaf? Bakit hindi na lang, dyan na lang sa inyong bahay-sambahan, mag-pray na lang siya. Kung tutulong na nanampalataya siya na ang Diyos ay dirinig sa kanyang dalangin, palalayain ng Diyos yung 21 Sipatan Hostages. Sinabi pa nila, dahil nakita nila, mga minamahal, at ito ay talagang ibinalita na buo ang loob ng mga pastor. Bagamat bagamat tumutol, hindi pumayag ang ating Pangulo, nung time na yun, ating President Erap po, mga minamahal, kahit hindi daw pumayag, ang sabi ng ating mga pastor, pupunta siya dahil yun ang utos ng mga Panginoon. Ano ang sabi ng bumabatikos? Malamang yan, ang inyong pastor. Pagbalik dito yan, wala ng ulo yan. Pugutan ng ulo yan. Mapugutan ng ulo yan. May mangyari masama dyan. Ganon, dahil ang pananampalataya na mayroon sila ay passive. Subalit ang mga pastor, active faith ang meron sa mga pastor. Amen? Doon, ang sabi ng mga pastor, narinig ko ang salita ng mga Panginoon. Sabi sa Isaiah, walang armas na ginawang tao o magagawa pa man ng tao ang tatalab o makapupuksama sa mga tunay na mananampalataya. Amen? Ang mga pastor, hindi lang naniwala sa ganung salita, ipinakita sa gawa. Hindi na natili doon lang sa bahay-sambahan, sa main church mga minamahal upang ipag-pray. Hindi. Pinuntahan talaga. Yung mga Abu Sayyaf, ay matindi pa, pagdating doon, pinabasa agad yung Bible verse mga minamahal. Samantalang yung mga Abu Sayyaf doon, mga minamahal, ahawak-ahawak kayo ng mga talagang baril mga minamahal. Hindi lang basta-basta baril mga minamahal. Talagang grabing matataas na kalidad po yung kanilang mga minamahal. Hintayin lang nila, tawa-tawa pa sila mga minamahal doon sa larawan dahil nga sanay sila sa pagpatay at pagbaril sa mga tao mga minamahal para lang hayo. Kaya tinatawanan nila lang una ang kupunan nating mga pastor mga minamahal. Pero nung pinabasa ng mga pastor, yung Isaiah, walang armas na ginawa ang tao na makatalap makapupukusan sa mga tunay na mananampalataya. After ipabasa ng mga pastor, sabi ng mga pastor, now, shoot us! Kapag tumalab sa amin, hindi totoo ang aming Diyos. Pero pag hindi yan pumutok, magpuputismo kayo sa pangalan ni Jesus dahil yung ginawa, hindi yan kalubang ng Panginoon. Nung tuwa mo minamahal, ang mga Abu Sayyaf, dahil hinamon sabi na, ay, barilan lang pala babarin, sanay kami. Sabi nila siguro sa kanilang isip. Kaya nung itinutok sa kapunan, ang mga pastor, nandun ang atibong pananampalataya. Ang sabi sa 12 prayer, magpuri lang tayo, magpuri ng magpuri. I just keep trusting in my Lord as a walk. Nagpupuri sa mga minamahal na ang Diyos mag-iingat, hindi kailanman puputok anumang baril mga minamahal. At sa tuwing pagkalabit nila mga minamahal, hindi pumuputok mga minamahal. Pero pag itinutok nila sa taas, pumuputok! Bakit mga minamahal? Aktibong pananampalataya ang baon-baon ng ating mga pastor kasama ang 12 prayer. Hindi na kontento yung isa. Dahil akala niya mga minamahal, nagluko lang yung kanilang baril mga minamahal, nagluko lang. Kinuha mga minamahal yung kanilang itak. At saktong mga minamahal na nakita yung malapit sa kanyang isa sa beloved 12 prayer warriors po mga minamahal. At nung akmang mga minamahal talagang sa liig mga minamahal, nakita ng propeta ng Diyos, be frozen in Jesus' name, kasaw! In Jesus' name. Anong nangyari mga minamahal? Nabitawan mga minamahal yung itak mga minamahal. Tumilapon sa itaas. Walang anumang galos ni sugat
nasaan ang pagbabatikos ng sinasabing sila ang nasa katotohanan at tunay na mga ngaral. Samantalang ang pananampalatayang meron sila ay hindi aktibong pananampalataya. Passive. Ang gusto nila, manatili lang sa kung nasaan ka. Salita lang ng salita. Ang sabi ng unang Korinto, na sinampalataya ng propeta ng Diyos, na hindi lang sinampalataya, kundi pinakikita sa gawa. Dahil ang aming pangaral ay hindi base sa karunungan at kagalingan ng pananalita, kundi sa pagkilos at presensya ng mahal na Panginoon upang ang pananampalataya ng mga makapakikinig ay hindi masalig sa karunungan ng salita, kundi maniwala silang buhay at makapangyarihan ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Alat magsabi ng praise the Lord. Mga minamahal, yang nangyari mga minamahal sa Talipaw, mga minamahal ang talagang nagpakilala sa buong mundo, mga minamahal, na totoo, mga minamahal, ang sinimulan na ipinagkilala ng mga pastor, mga minamahal, na Diyos, walang iba ating mga pastor, at ang pangalan niya, mga minamahal, ay totoong kinasihan ng mahal na Panginoon. Nakita lang nila, mga minamahal, kaya nga nagulat ako, mga minamahal, minsan, yung aking kaklase, sabi niya, sa totoo lang, nung pinanganak ako, dalawa ang aking dinadaluhan dahil yung aking magulang, magkaiba ng pananampalataya. Pag sa araw na ito, dito ako dadalo sa sektang ito. Sa susunod naman, ang usapan kasi ng aking mahal na magulang ay alternate ang pagdalo namin para daw maiwasan nila daw yung away sa pananampalataya daw. Dahil ayaw daw nilang pag-awayan ang Panginoon sa kanilang paglilingkod. Kaya ang gagawin nila, sundin na lang kung ano yung irespeto na lang daw kung anong pananampalataya. Bagamat kahit hindi ayon ang kalooban ng Panginoon, amen, kahit hindi ayon sa katotohanan, sinasang-ayon natin, pumunta tayo doon. Yun ang naging prinsipyo, inilagak ng kaaway ng Diyos sa mga tao, mga minamahal. Dahil nga, ayon natin, sabi nga, ayaw nilang pag-awayan ang mahal na Panginoon dahil lang sa pananampalataya meron sila. Kaya ang ginagawa ng aking kaklase daw, aaten siya, pag sabi doon, iba rin ang kanilang itinuturo. Susunod naman, dito na naman siya, marinig niya, iba din ang kanyang pagpapaliwanag. Subalit nung nakarating siya sa Jesus Miracle Crusade, sabi niya, sa lahat, dahil sabi niya sa totoo lang, kasi hindi siya nagkatento doon eh. Naguluhan siya doon sa inatin ng kanyang magulang. Kaya nag-anak po siya ng mga ibang born again denomination. Marami siyang pinuntahan. Sabi niya pa nga, sa totoo lang, feeling niya daw may calling siya eh, maging pastor eh. Sabi niya sa kanyang sarili. Kaya inaanak niya, saan talaga ang katotohanan. Nung mapunta siya sa Jesus Miracle Crusade, ang sabi niya lang, sa lahat ng aking napuntahan, bukod tangi ang Jesus Miracle Crusade. Nakita ko, walang ibang pinanghawakan, kundi grabing pananampalataya. Kahit tutukan ka ng baril, hindi ka matatakot. Panghawakan mo at pananampalatayan mo ang Diyos, ililigtas ka. Mga minamahal, amen? Sabi mo minamahal ng Lucas 10:19 at 1 Korinto 4:20, mga minamahal, binigyan tayo ng kapangyarihan ng Panginoon, yurakan ang ahas at alakdan at sa anumang gawa ng kaaway, hindi yan makatatalab sa atin, mga minamahal. Sa Korinto naman, mga minamahal, sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi lang puro salita, puro dada, na ang lahat ng nakapakinig, hindi pinagpapala. Pero dito sa Jesus Miracle Crusade, kapangyarihan. Power! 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 Sabi ng mga pastor, power! There is power. Power over Satan, power over murderers, kidnappers, killers, hold-uppers. Kaya yung ating mahal sister, mga minamahal, from mga tarim, ating beloved sister, Palisok, mga minamahal, nakalimutan ko yung first name. Sabi niya, nung umaten, mga minamahal, before pandemic, nung nagkaroon ng anniversary, umaten sa Maynila. Ngayon, nung uwian na, alam naman natin, mga minamahal, sa Maynila, talamak dyan, mga minamahal, naglipa na dyan yung mga masamang loob, lalo na yung mga nangailangan, magnakator siya. Na sa lubong niya, sakto mga minamahal, may baril, hinablot yung kanyang slim bag. Kinukuha, pero yung ating mga kapatid, sa halip na mabalisa, manervyos, magtakbo, kung magsisigaw-sigaw kung anong gawin niya, naalala niya yung tinuro ng mga pastor. There is power. Power, power, power over murderer, kidnappers, killers. Walang magkapatid. Ang ginawa niya, kasaw, demonyo ka, anuman kang masamang loob, lumayas sa pangalan Jesus, person, kasaw, Jesus name, sapagkat tinututukan sa mga minamahal. Pero sa tuwing sigaw niya na pagribig na, hallelujah, praise the Lord, kasaw, Jesus name, walang tatanggap na pala sa pangalan Jesus, lumayas ka sa pangalan Jesus. Alam niyo mga minamahal, nagulat siya, sabi niya sa kanyang patutuo, unti-unti daw na hindi niya alam, sa pagdilat ng mata niya, palayo ng palayo daw mga minamahal, yung nakatutor ng baril mga minamahal, hanggang sa tinagbuhan siya. Bakit? Hinabol na siya ng mga tao. See? Bakit mga minamahal? Dahil sa aktibong pananampalataya.
kumikilos ang mahal na Panginoon. Amen? Kung hindi totoo mga minamahal ang turo dito ng pananampalataya, at kung hindi mahalaga ang pagkaroon ng aktibong pananampalataya, di sana'y wala tayong pag-uusapan na ganitong patotoo. Di sana mga minamahal, hindi na tayo magsasaya ng oras para magpuyat. Samantalang, karamihan sa inyo mga minamahal, may trabaho, may pasok pa mamaya. Amen? Ang ilan pa mga minamahal, galing pa sa trabaho nga Actually, kinakailang magpahinga na lang Yung iba, meron ng iniindang nararamdaman, dulot ng katandaan. May mga payo na ang mga matanda sa mga sa mediko, ang sinasabi, huwag ka na magpuyat, iwasan puyat. Pero bakit pa rin nagpupuyat? Dahil sa aktibong pananampalataya. Diyos! Buhay ang Diyos! Siyang nagbibigay ng tunay na kalusugan. Itong ginagawa natin pagpupuyat, hindi naman ito pagpupuyat maminamal ng walang katuturan. Ito'y pagpupuyat ng may kapangyarihan. Sa oras na pumalagpag ka, makinig ka sa salita ng mahal na Panginoon. Dahil sabi ng Biblia, sa pakikinig sa salita ng mahal na Panginoon, magkaroon ka ng pananampalataya. Amen? Hindi tayo nagsasaya ng oras. Unlike mga minamahal, kapag nagpuyat ka talaga, na ang hawak mo cellphone, gadget, tapos wala pa rin connection sa spiritual na buhay, ay doon talaga mga minamahal. Doon tayo talaga lugi mga minamahal sa ating kalusugan. At ibang-ibang mga minamahal, ang mga Kristiyanong naturuan ng tunay na pananampalataya. Amen? Imagine, pandemic, mga minamahal, saan tayo nakakita? Lahat ng sekta mga minamahal, yung sabi nga mga minamahal, siyempre sa takot na sa gobyerno, mga minamahal, na baka pagmultahin sila, nag-stop ang kanilang serbisyo, fellowship. Ayaw nila talagang masita, pagmultahin. Ang Jesus Crusade, sa totoo lang, hindi naman naging pasawi. Pero, mas mataas yung pananampalataya natin. Amen? Na ang Diyos, mas kailangan ng ating sambayanang Pilipino, ang tunay na mga Kristiyanong magpuri, tumawag sa mahal na Panginoon sa panahon ng pandemic. Dahil para pag-ingat tayo mahal na Panginoon, hindi tayo natakot, mga minamahal. Amen? Dahil sa pagmumulta, huli, basta tayo dadalo lang yung ibang mga minamahal, bukid, imagine, dahil maraming checkpoint, tinawid ang bukid, makadalo lang siguro yung mahal na Panginoon. May tunay na pananampalataya, aktibong pananampalataya. Pag nakarating dito, mga minamahal, tuwang-tuwa, mga minamahal, ang ating mga puso. Nandiyan ka lang sa right away, mga minamahal, maramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon. Amen? Yung ibang mga minamahal, naglalakad sila, sabi noon mga minamahal, damputin, mga naglalakad, bawal. Pero nung naglalakad yung ating mga beloved sisters, mga minamahal, dyan sa kalsada, parang binulag mga minamahal. Yung nakatalaga dyan mga minamahal, parang wala silang nakita. Kahit pa man ang sabihin nila, gusto nilang sitahin, gusto nilang huliin, pagalitan, yung ating mga kapatiran, hindi nila magawa. Bakit? Alam nila, taga Jesus Mary Crusade, walang ibang tinuturo, walang ibang layunin niyang mga yan, kundi ang mga may karamdaman, pagaling ang mahal na Panginoon, mga masamang ugali, baguhin ang mahal na Panginoon, mga walang pag-asa, bigyan ng pag-asa ang mahal na Panginoon. Ang kanyang layunin ay para tulungan ang gobyerno mo minamahal. Amen? At tunay na paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya mga minamahal, sa oras natin mga minamahal, kung maramdaman natin mga minamahal, yung mga ganyang pag-alinlangan, nahirapan, tila o hindi na natutugunan yung ating, hindi gumagaling ating karamdaman, mga minamahal, huwag natin isipin yan. Dahil naapektuhan ang ating pananampalataya. Dapat laging may aktibong pananampalataya ang bawat isa ating mga minamahal. Amen? Ang ating mga pastor, mga minamahal, na sabag ng mahal na Panginoon, silang patuloy, nandyan kasama natin mga minamahal, sa tuwing makita natin sila mga minamahal, kapag tayo ay may nararamdaman, nanghihina tayo mga minamahal, amen? Tila baka parang malala yung ating nararamdaman, pero pag makita mo ang propeta ng Diyos, amen? Nakakaroon ka lang kalakasan, samantalang ating mahal pastor, 89 years old na, pero imagine mga minamahal, dumadalo pa rin sa gawain ng mahal na Panginoon. Nagbibigay halimbawa pa rin mga minamahal na napakahalaga ng paglilingkod sa mahal na Panginoon. Pag inuna mo ang kalooban ng Diyos, ipinakita mo ang tunay na pananampalataya sa mahal na Panginoon, wala kang anumang katatakutan. Hindi ka mangangamba. Anuman ang balitang nangyayari sa paligid. Magkaiba-iba man, mga minamahal, grabing pagbabago ng klima. Yung ibang mga lugar, mga bansa na dati-rati hindi naman binabaha, biglang binabaha. Makarinig tayo ng alingaw-ngaw, mga minamahal ng digmaan, hindi ka matatakot. Bakit? Aktibong pananampalataya ang meron sa iyo. Puprotektahan tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Last verse, mga minamahal. Dito po mga minamahal sa Santiago, ang kabanatay 1, ang talatay 2 hanggang 4, ating basahin. Alat muna mga minamahal, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord! Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Santiago, Kapitulo 1, ang talata po ay 2 hanggang 4. Ganito po ang sinasabi,
Mga kapatid ko, ariin ninyong buong kagalakan kung kayo'y mga hulog sa saring tukso, yamang nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay gumagawa ng pagtitiis, at inyong pabayaan na ang pagtitiis ay magkaroon ng sakdal na gawa upang kayo maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahalang Panginoon at magsabi ng Praise the Lord! Amen? Imagine mga minamahal, dito mga minamahal sa ating binasa mga minamahal, pag dumarating pala mga minamahal yung time na parang tayo mga minamahal, tinutukso ng kaaway na magkasala, tumalikod sa paglingkod sa mga Panginoon, dala ng kabigatan sa buhay, problema, mga taong gumagawa ng, nagsasalita ng masama para lang ma-down tayo, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, huwag kang malungkot, huwag kang malumbay sa ganyan. Kundi, ang gawin natin, mga minamahal, magkaroon tayo ng pagtitiis. Amen? Mga minamahal, magtiis tayo kung paano ang mga Panginoon, mga minamahal, nagtiis, mga minamahal, ng kahirapan, alang-alang sa ating kaligtasan, mga minamahal, ay gayon din ang ating gagawin, mga minamahal, at ang pagtitiis, mga minamahal, ay nagbubunga, mga minamahal, ng sakdal na pananampalataya, lalo na may kalakip na gawa, mga minamahal. Amen? Ang mga Kristiyano, mga minamahal, amen? Sa halip, mga minamahal, na patulan, yung mga ganong tao, mga minamahal, amen? Sa halip na makapagsalita, makapagwika ng masama, ang naalala nila, ipatotoo pa rin si Kristo. Ang Diyos namin sa Jesus Miracle Crusade, buhay! Anumang inyong pangailangan sa oras ito, kayang tugunan ng mga Panginoon. Nais ninyong kapayapaan, kaya kayong bigyan ng mga Panginoon tunay na kapayapaan. Kayo ba yung may karamdaman? Kaya kayong pagalingin ng mga Panginoon. Nais ba ninyo ng pagbabago ng buhay? Kaya kayong baguhin ng mga Panginoon. Kaya mga minamahal, nahipo ang kailang puso. Yung kanilang ginagawa mga minamahal na hindi pala maganda, malaman nila, may solusyon pa pala. Sa Diyos pala ang solusyon mo, minamahal. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, na talagang tayo, mga minamahal, ay kinandiri, mga minamahal, at patuloy na inaalagaan, mga minamahal, sa mga aral na ito, mga minamahal, at ang ating gawin, mga minamahal, magpatuloy tayo sa ating mahal Panginoon, ating yakapin, mga minamahal, ang mga ginitong aral na ito, mga minamahal, ating ipamuhay, mga minamahal, upang, mga minamahal, tayo ay pagpalain, maging ating mahal sa buhay, mag-glorify ang ating mahal Panginoon. Amen. Tayo po mamili. Dito po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong maikling pag-aaral sa salita ng mga Panginoon. Praise the Lord. Di raw totoo, buhay na walang hanggan, buhat sa iyo. Kahit patuloy pang lalain, ang pagpupuri di pagpapalit, at kahit ano pa sabihin nila, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa'kin, ang pagbabago'y natin, at ang buhay ko'y laging laan sa iyo. Sa iyo kami pag-ibig nagdaig, kasalanan tinatawad, hinugasan. Panginoong Yesus, ikaw pa rin aking pupurihin, magmula ngayon at magpakailanman. Oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay kang Diyos sa'kin, ang pagbabago'y naangkin,
at ang buhay ko'y laging laan sa iyo. Oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa iyo. Uraw ay nagbibiro, di raw totoo, buhay na walang hanggan, buhat sa iyo. Kahit patuloy na nilalait ang pagpupuri di pagpapalit, at kahit ano sabihin nila, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa iyo. Oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay kang Diyos sa akin, pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa iyo. Purihin ang ating malabang Jesus, maminamahal. Hallelujah. Sa umagang ito, huwag nating sayangin ang ating magdamag na pagbubuyat. Hindi man lamang natin maipaabot sa ating mahal na Panginoon ito sa pusong pagpupuri. Wala bang halaga ang mga salita ng Diyos nating napakinggan sa umagang ito na para tayong lantang gulay? Wala ba tayong naintindihan at naunawaan sa mga aral na yan? Pinag-usapan natin ang aktibong pananampalataya. Pero kung titingnan tayo, ni magtaas ng kamay, hindi natin maitaas. Ibuka ang bibig para purihin ang mahal na Panginoon, hindi natin magawa. Kami mga tumatayo dito, maminamahal, ay tao rin katulad rin ninyo. Kung kami ay hindi nakakakita na anumang bagay na naging kalugod-lugod sa ating lahat, ano pa kaya ang mahal na Panginoon? Hindi tayo nagsasayang sa magdamag. Nagpupuya tayo. Ginagawa natin ang kalooban ng mahal na Panginoon at mga bagay na kinalulgan ng Diyos na buhay. Kaya nga ang mahal na pastor nagpapaalala palagi sa atin, nandito ka na rin sa gawain. Gawin mo na ang the best. Tulad ng paghanda sa iyong sarili pag ikay naliligo, hindi po pwedeng hindi ka magtanggal ng libag, nagsabon, mag-shampoo, mag-conditioner, at magpapango pa yan pagkatapos. Ganon din sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Tila baga maminamahal na parang attendance na lang. Totoo yung ating napakinggang mensahe. Para na lang magkita-kita. Para lang aktibo sabihin, aktibo ang nandito sa gawain. Pero hindi totoong aktibo ang iyong pananampalataya. Dahil ang aktibong pananampalataya, maminamahal, walang sinayang na panahon. Walang sayanging panahon. Kapag nagpuri yan, kapag nakipag-ugnayan sa ating mahal na Panginoon, taos sa puso yan. Lumuluhod, nagmamakaawa, nakikiusap sa ating mahal na Panginoon, sa kanyang pangailangan, sa ating pangailangan, at hindi lamang sa ating pangailangan, ang ating mundong ginagalawan ay may pangangailangan. Ang ating mga mahal sa buhay ay may pangangailangan. Ang ating mga kaibigan, ang ating mga kababayan, kababaryo,
Lahat ng ating mga kaibigan, nangailangan po ng pananampalataya yan. Kailan mo maging aktibo ang iyong pananampalataya? Kailan mo ipakita na tunay ang iyong pananampalataya? Kung dito sa loob ng iglesia, para lamang tayong nagkikita-kita na parang naging walang halaga. Kagabi pa, maminamahal, ang ating maminamahal ng mga testimony leaders na narito, ni pagpapalakpak, pagsisigaw ng hallelujah, praise the Lord, paulit-ulit na, isinisigaw, parang ang response mo, minamahal, iisa, dalawa, tatlo ang nagpapalakpak, wala nang hallelujah. Iyan na lang. Yan ang mga bagay na hinahanap ng ating mahal na Panginoon. Mga bagay na dapat gawin ng mga mananampalataya kapag sila'y narito sa bahay ng Diyos. Kapag ikaw ay nandito sa bahay ng Diyos, wala kang iniisip, wala kang isinasa puso, wala kang gagawin kung hindi, mahal na Panginoon, ano pang bagay na maging kalugod-lugod sa iyong banal na harapan? Gagawin ko, gagawin namin. Kaya nga ang sabi ng ating mga testimony leader, parang nilipat lang natin ang ating mahigaan dito. Amen? Huwag naman sana maminamahal. Naway, totoo itong ating inaawit. Paglilingkuran natin ng ating mahal na Panginoon at hindi tayo nagbibiro. Amen? Amen? Amen. Patuloy nating awitan ng ating mahal na Panginoon. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago nangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa iyo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa iyo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo, buhay na walang hanggan buhat sa iyo. Kahit patuloy na nilalain ang pagpupuri di pagpapali, at kahit ano pa sabihin nila, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa iyo. Kaligtasan ay nakamit, pagilid mo'y pinagkait, kasalanan pinatawad, pinugasan. Panginoong Jesus, ikaw pa rin aking pupurihin, magmula ngayon at magpakailanman. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa iyo. Purihin ating mahal na Panginoon, magmamahal. Hallelujah. Sa ating minamahal ng mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, kung kayo nariyan pa rin, nakasubaybay sa amin,
Merong 4 na reglamento ang kaligtasan. Inyong napakinggan ng aral sa umagang ito na kinakailangan maging aktibo ang ating pananampalataya. Maging aktibo lamang yan kung amin na kayong makapiling dito sa aming mga gawain sa buong bansa ng Pilipinas, maging sa buong daigdig. May mga gawain kami, 48 countries throughout the world. Kayo po ay sumamba, dumalo in person sa ating mga gawain. Ang unang kailangan ng kaligtasan ay ang pananampalataya. Yung ating pinag-usapan, ang pananampalataya sa ng Hebrew, chapter 11, verse 1 at 6. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniwalaan na ang mga bulag nakakakita, ang mga pilay nakakalakad, ang mga kitungin ay nilinis, mangyayari yan. Yan ay pananampalataya. Pinaniwalaan mo, sinampalatayanan mo. At ang sabi ng 6, ang taong walang pananampalataya ay hindi kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Kailangan ng pananampalataya dahil kung walang pananampalataya, wala kang kaligtasan. Kinakailangan lumapit ka sa ating mahal na Panginoon, magpakumbaba ka. Ikaw ay makasalanan dahil ang pangalawa, bilang makasalanan, kailangan mong magsisi sa iyong mga kasalanan. Ang pagsisisi ay pag-alis o pag-iwan sa iyong mga buhay na makasalanan. Ikaw ay tutungo sa buhay ng may kabanalan, may pagsunod sa lahat ng kalooban ng ating mahal na Panginoon. Dahil ang hallelujah, pagsisisi ay kinakailangan dahil kung walang pagsisisi, hindi mo rin matanggap ang ating mahal na Panginoon. At para sa ating kaalaman, hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sinabi ng Juan 1:12, yaong kumikilala lamang kay Kristo, kinikilala si Kristo na Diyos at hari ng kanyang buhay, nagsisisi sa kanyang kasalanan, nang karoon ng pananampalataya, tinanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para maging anak ng Diyos. Kaya kapag nagawa mo itong dalawa, pumunta ka dito sa aming gawain at ikaw ay magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil sabi ng Acts 2:38, magpabautismo ang bawat tao sa pangalan ni Jesus Kristo sa ipagpapatawad ng kanyang kasalanan upang matanggap niya ang pangako na Espiritu Santo. Dahil tatanggapin ng tao ang Espiritu Santo. At yan, maminamahal, ay pinatunayan diyan sa 1:3, kabanatang 3, talatang 3 hanggang 7. Si Nicodemo, maminamahal, isang Pariseo, nagtanong anong kanyang kailangan para siya maligtas. Ang sabi ng mahal na Panginoon, ye must be born again. Ye must be born in water and spirit. Unless, hallelujah, you cannot enter into the kingdom of God. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus Kristo at magsisi ka sa iyong kasalanan. Nagtanong si Nicodemo na kailangan bang ipanganak? Bakit ipanganak akong muli? Dahil ang ipanganak muli, ang sabi niya, ginawa ng literal. Ang sabi na, papasok ba uli ako sa sinapupunan ng aking ina? Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, hindi. Ikaw ay bautismuhan sa tubig. Ilubog ka sa tubig upang ang kasalanan mo'y maiwan sa tubig. Pag-ahon mo, ikaw ay bago ng nilalang. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At ang pang-apat ay bautismuhan ka ng Espiritu Santo. Dahil pagkatapos mong magawa ang tatlo, Diyos na ang gagawa ng pang-apat. Yung inyong nakita kanina habang umaawit ang ating mga awit, kung kayo sumubaybay, yun ang Espiritu Santong nagsilyo, nagsild sa mga mananampalataya. Patunay na ikaw ay kandidato na tagalangit ka na, hindi ka na tagalupa. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa mga sandaling ito, habang nakataas ang inyong kanang kamay, maging sa ating minamahal mga kapatid na narito, ating mga bisita, itaas ang inyong mga kamay at sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Hesus, salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Ako'y narito at tao sa pusong isinusurrender ang aking sarili. Ako'y makasalanan. Salamat, mahal na Panginoon, ako'y nakapakinig ng totoong Ebanghelyo. Nasumpungan ko ang katotohanan. Sa umagang ito, nais kong magbago. Ako'y nagsisisi sa aking mga kasalanang nagawa. Linisin mo ako, hugasan mo ako sa aking makarumihan. At tinatanggap kitang aking tagapagligtas, Diyos at hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon Jesus, baguhin mo po ako. Mahal na Panginoon Jesus, gayun pong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Tulungan mo ako kasampo ng aking mamahal sa buhay, na aking masumpungan ang pananampalataya at aking masumpungan, hallelujah, ang totoong iglesia. Hallelujah, na ako'y magpabautismo sa tubig sa pangalan mo. Sa pangalan ni Jesus, na aking tinanggap. Ito pang samot na langin ko, amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, sa aming mga live webcast viewers, sa YouTube at Facebook,
Sa aming mga kapatid na narito, kahabagan mo sila, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, Orderly Beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Huwag mo silang pabayaan. Ito na ang simula ng kanilang paglilingkod sa iyo. Amin na sila makakapiling sa aming magawain sa buong Pilipinas, maging din sa ibayong dagat. Panghawakan mo kami, mahal na Panginoon. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin mo silang tunay na Kristyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon at tayo na po ay tumungo sa ating mga pangailangan. At ang sabi ng banal na kasulatan, ipaabot natin ang ating mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Let your supplication be made known unto God, ang sabi ng banal na kasulatan, upang anumang inyong mga kahilingan sa umagang ito sa mga kapatiran natin at sa ating mga live webcast viewers, kung may mga prayer request kayo, hallelujah, nandiyan sa mga pagdadalamhati, aming minamahal na mga kapatiran, hallelujah, nandiyan sa mga pagsubok, sa mga problema. Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Sa 1:37 ng Lucas, lahat ng bagay ay posible sa Diyos. Ilagak mo ang iyong pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Ipaabot mo ang iyong pangailangan sa ating mahal na Panginoon sa pangalan ni Jesus. Opo, dakilang papagpala naming Diyos sa namin sa langit, sa pangkalahatang panalangin, aming dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Mahal na Panginoong Jesus, patawarin mo po kami, linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming makarumihan. Aming hinihiling, mahal na Panginoong Jesus, anumang mga pangailangan ng mga anak sa buong magdamag na narito aming mga kapiling. Hallelujah, hallelujah. Ito may sa mga pananalapi, bumabalik na mga karamdaman. Aming inihiling na kumplitong bigyan ng kagalingan, katugunan, alisin ang kahirapan. Hallelujah, ang mga walang trabaho, makatagpo, makasumpong nawa sila ng biyaya na nanggagaling sa iyo. Habagan mo kaming lahat, mahal na Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Di mo yung nagkaramdamang cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, asthma, lahat ng uri, hallelujah, ng mga karamdaman, pagpapahirap sa pisikal na pangatawan, sa pangalan ni Jesus. Di mo yung kahirapan, cast out, cast out, cast out. In the mighty name of Jesus, complete healing and deliverance, pagkapakla, pagkatumboy, hallelujah, maging drug dependent sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, complete healing and deliverance I pray right now in Jesus' name. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Taas ating dalawang kamay, maminamahal. At huwag mag-alinlangan, mag-taos sa puso, tumalon ng 3 beses sabay sigaw. Hallelujah, praise the Lord. Kahit hindi mo kaya, kaya kayanin mo dahil pinagaling ka na ng ating mahal na Panginoon. Angkinin ang lahat ng ating mga kahilingan sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay, jump 3 times, shout, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabi natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. We worthy to be praised forever and ever. Praise